guys, it's me, OcyenoH's TV, and welcome back to my channel. So today is June 27 at exactly 2 AM in the morning. So guys, lalaot tayo at kami inyong samahan. Let's go! Tayo ng dagat. So malapit lang yung harian, pero unahan sa spot dahil nga hindi naman siya ganun kalawak na harian. Dala na yung mga gamit. Ayan. Siniguradong walang nakalimutan. Gasolina and tolda. Saka yung mga sa loob ng tambor. Nandun yung mga tools natin para sa makina. Ang ating laser, paninyas, at ang ating flashlight. So para yung sa safety natin. So dito na tayo sa tubig. Halos maubos-ubos na yung bangka sa mga barahan. Ilan na lang yung mga natira. So yung Ocyeno ko, dinadala niya yung bangka natin sa malalim na parte. Dahil medyo mababaw pa dito. Tayo sinadya nating medyo mag-adjust ng oras dahil yung alis ng aking Ocyeno ng mga nakaraang araw, alauna na madaling araw. So tayo nagpa-alas 2 tayo dahil nga masyadong nabababad yung lambat. Ang daming mga maninira. Yun na yung kalakal nga natin. So para hindi masyadong mababad yung lambat natin. Tayo alas 3 na madaling araw. Tapos tayo mag-area. Ayan, halos puno na ng bangka to. Buti nakasingit pa tayo. Magkakaalaman mamaya niyan paghila natin kung meron pang laman tong spot na ating inarian. Sana marami pa rin tayong mahuli at magandang maging benta. So nandito lang tayo sa tapat ng lugar namin. So ganun pa rin dahil maaga pa. Matutulog muna tayo. So bago muna tayo matulog, maglilimas muna tayo ng baon. So yan yung tubig niya. Pahinga tayong konti dahil kung mamaya din na magliliwanag ay hihila tayo. A few moments later. Good morning sa lahat. Ito, hila na tayo.
naman ito pinuntahan natin na to kung mayroon pa tayong uulihin. Ayun o. Yan naman ang isa. Ito po. Dalawa. Tayong bigas.
dami mga kalakal. Ilang mga kalakal. So guys, tapos na tayong maghila at tayo uuwi na. Natin, dito lang sa level natin ito.
mangingisda. Ayan. Ha? So mamaya na lang pag-update, pagdadala natin sa consignation, i-update ko kayo. A few moments later. So 10:54 na ng umaga, katatapos lang natin mananggal. So ito yung mga huli natin. Yan. Ayan yung samot natin. Tapos ito yung mga hipon. So inaluan ng ano dahil di nakasya dito yung isda. Tapos na rin yung mga karamihan ng bangka dito. Biyahin na natin yung mga yan. Action tayo. Alright, nandito na tayo sa consignation. Yan na yung ating ano, hipon. Huwag mo siya sabihin. Sali pa siya sa video dyan. Oh. Ala. Idodor po ka ngayon. May bago Ano na? tayong taga-sort. Ayan. Tapos ka na. Tok ka. Tokhang ka na bukas. Ito dami to. Nabayaran, hindi ba nabayaran sa inyo kagabi? Wala. Di ba ito dami? Kaya pala yan. Mga samot. Nahirapan ako Ayan, halo-halo, pitik, alimasag, malakapas, Baka dyan Lloyd nakapangalan. balansi. Baka dyan Lloyd. Napapagod yung tao. Magkakaroon Ayan yung mga ng malakapas. pangalan bago. Muli na 147. Ito yung ating babansi. Kaya pala hanap ako ng hanap eh. Bakit? Ibang pinangalan mo eh. Ano? Dyan Lloyd. Wakwak. Kapas. Gusto mo. Nagatan niya takila mo, nakita. Ang natin. Bob, buka mismo yung hasa. Walang ano yun eh. Alimasag. Dos media. Oh, tre. Oh. Sabi mo malang tre. Oh, yan. Yes. Ano yan? Ayaw. Ano na to? Oh, yan. Oh, Ito, medium tsaka bisugo. Alisin mo na yung samot. Medium tsaka bisugo. Tigas, tres media. Yes. Ano? Si Galoy tsaka Kakay. Ano yan? Oh, samot. Tingkos sais. Ano medya? Video. Pitik. Ito kayo CS. Yung Dito muna tayo sa bilihan ng feeds, yung patuka ng manok. Saka binilan din natin si Boris ng ulam niya. Uwi na tayo.
guys yung ating kinita. Naka 2,770 tayo. So, sa barahan kanina, nakapagpahamot pa tayo ng worth 1,000. So, bali, naka 3,770 tayo lahat-lahat. Ayan po yung kinita natin or naging benta natin sa araw na laot natin na ito. So, ang napagbili natin sa konsignasyon is 2,770. Nakapagpaamot po kami ng 1,000 sa bangka. Dahil hindi mahindihan yung umamot, so nagpaamot kami. So, yung paamot kasi medyo mataas yung price niya kesa doon sa konsignasyon. So, doon lang bumabawi yung mga mangingisda sa amot. Yung amot kasi, ibig sabihin, doon bibili ng kaunti lang na kilo yung isang tao. Aamot lang sila sa inyo. So, meron pa rin kayong dadalhin sa konsignasyon. So, isa na naman pong napakabuluhang paglaot ang ating ginawa sa araw na to. So, that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all. And see you to my next video. Thank you. Bye-bye.